bango-bango talaga ng Pride with Fabcon. Dahil ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kesa leading brand even after 24 hours. Kaya mga misis, tuloy-tuloy ang bango ng Pride with Fabric Conditioner. Alam niyo ba kung bakit number 1 ang smart dishwashing sa paste? Kasi napakarami ng mga misis ang nakakadiskubre ng galing nito sa pagtanggal ng sebo at bakterya. In fact, ayon sa lab test, ang smart dishwashing paste may over 80% more cleaning power kesa leading liquid brand. Kaya mga misis, lipat na sa smart dishwashing. Tanggaling-galing! At yan ang mga produkto ng ACS! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Isa na naman panibagong linggo, huling linggo na ng taon. Yes! OMG partner, I cannot wait na matapos ang 2019. At feeling ko maitatawid naman natin to ng maayos. Oo, Hindi tayo nako. nagkakasakit. Yeah, di ba? In fairness. Totoo. Naku, huwag na nating i-jinx partner. In fairness, this year, this December. Yes. Di ba? Sa gitna ng maraming ginagawa, hindi tayo nagkasakit. Wala ka bang wala kang major sakit na naranasan nito o na-experience? Ay, madami akong sakit sa puso. Okay. Yan. More Mga on dagok sa puso, oo, no? more on emotional yung damage. Hindi siya hindi siya simpleng sakit eh. Hindi siya emotional hurt. Emotionally damaging. Kaya nga sabi ko, naku, oh my God, I cannot wait. Sana na matapos talaga yung 2019 at hoping, wishing and praying that this new decade o Tama. kahit hindi na yung buong dekada, kahit yung 2020 man lang ibigay man lang sa akin kasi parang Sana masyadong okay na, maaliwalas na ang buhay. Kotang-kota Wala kasi masyadong ko problema. Although of course, problems will always be part of life. Or siguro parang, sabi din kasi ni Lord, parang masyado ka rin namang maraming taon na in-enjoy na wala kang matitinding dagok eh. So, Tama. yung isang taon na binigyan kita ng dagok, dami reklamo, Nicole. Tatanong sana kita kung ano naging highlight mo ng 2019 eh. Oh my God. Maliban na sa Hindi, tingnan natin yung brighter side. Brighter side. Wait. Mas tumatak talaga yung hindi maganda. No? Oo, partner eh. Honestly, parang, of course, the brighter side of things is that, laging masaya kapag ka may bata sa bahay. And the yes, addition yes. of ang addition ng anak ko sa pamilya namin is a happy addition, Tama. 'di ba? Ibang kasiyahan talaga pag mayroong bata sa loob ng Iba bahay. talaga, totoo naman 'yun. Kaya lang iba din yung pagod kapag may bata sa loob ng bahay kasi hindi dahil nga wala pa silang medyo sense of time. Feeling nila anytime gusto nilang gumising, dapat gising ka din. Yun nga lang din nakakapagod, 'di ba? Correct. So ang ending wala talaga. Talaga ngayon 2019 talaga, bulok. Grabe, sobrang Grabe intense. yung dagok, no? Oo, grabe yung 2019. At hindi lang ako partner. Meron din akong ilang mga kaibigan na nagsabi na parang 2019 isn't also their year. Parang medyo bad din for Totoo, ako din them. meron ako. Siguro ako may mga 3 kaibigan na yan din yung yung naging na-share nila sa akin nung nag-usap-usap kami. Na grabe yung 2019. Nagkabaon-baon sa utang, nagka-problema sa asawa, na-break ng jowa. Yung nagkasakit yung magulang. Nagkasakit yung magulang. Oo, diba? Ng mahaba-habang panahon. Correct, ganun. Hindi talaga maganda. Pero ang tiningnan kong magandang highlight natin ngayong year na to, nabayaran tayo. Ha? Thank you, Lord. Siyempre, nagpapasalamat tayo dyan. Oo, malaking highlight talaga yan. Oo Kasi naman. kung hindi nabigay Pero yung partner, bayad na yon. hindi naman Oo lahat. nga. So, medyo kulang pa Hindi, din. ko na lang, at Pero least meron pa rin tayong savings for next 2020. year. Sige. Yun na lang din ang iisipin ko. Talaga feeling ko magtatampo ako kay Lord kung hindi tinabayaran. Oo. Ako din medyo. Sasabihin ko talaga, Lord, grabe ha. Ang dami na Kotang-kota na, ang dami na sobra-sobra, nga ha? problema, hindi pa kami bayad.
Sobra na to, Lord. Parang antindi na talaga. So at least may inihabol Meron. na May inihabol na biyaya. Actually, bago matapos ang 2019. Lagi, sabi nila, gano'n naman daw talaga si Lord. Parang bibigyan ka ng mga ng mga issues, ng mga problema, pero grabe din naman siya maglambing pagkatapos. Tama. 'Di ba? Talagang get ready Ibubuhos niya rin talaga. sa todo-todong pagbuhos. Nagustuhan ko nga yung meron akong isang sponsor, sinusponsor niya yung earrings ko, yung sprinkles. Nagpadala sila sa akin ng Christmas gift nung netong recently. Tapos natuwa lang ako dun sa letter na kaakibat nung gift. Ang sinabi is, DJ Nicole Yala, congratulations for passing his passing his exams this year. Okay. You have proven yourself that no one can put a good one down. Your reward is coming your way the whole year round. Wow. Yun. Ang ganda lang. Nun. Oo, parang feeling ko para sa akin talaga. Tapos nakita ko partner, sinend nila dun sa isa nilang sinusponsoran. So, hindi na pala para sa akin to. Pero ang ganda ng mensahe, di ba? Oo naman. It's a beautiful message, especially for a year-ender na parang congratulations. For passing the examination. Napasa mo Life's lahat. examination. Correct. Lahat ng mga examination ng buhay na ibinigay sa iyo ni Lord. O ngayon, yung reward mo dahil ipinasa mo yung mga matitinding mga exam mo ngayong taon, 'di ba? Yung mga matitindi mong pinagdaanan ngayong taon, yung reward mo parating na, 'di ba? Ang sarap lang isipin na yung the reward is coming, 'di ba? Get ready, prepare yourself for what is to come. Tama, Yan. sabi ni Lord, bibigyan kita ng star. Ay nako, sarili kong star. Oh my gosh. Gusto ko nga, Lord, kahit sarili ko na lang kontinente, tapos mamimili lang ako ng mga taong nandoon. Yung star, di ba? Ano ko yung star? Layo nun. Kontinente, dito lang tayo sa Earth. Yung pwedeng puntahan, yung pwedeng lakbayin. Correct. Pwedeng Alam mo, mag-tour. kung meron akong wish kay Lord, yung mga wish na kakaiba o kaya yun talaga, yung Lord Magkaroon ng sariling star? Pangalan sa Hindi, inyong star? sariling kontinente. O hindi, sariling bansa. Wala na, overpopulated na. Ay, di kaya nga kung nga lang, sariling bansa, tapos pipiliin ko lang yung mga taong gusto ko na nandun. Yun ang wish ko Di talaga. magpa-reclaim ka din sa Manila Bay. Para meron ka sariling isla. Ayoko, gusto ko bansa. Makapag-tantrum sa kala mo naman totoo. Ayoko. Kala mo naman posible. Ayoko, gusto ko bansa. Pambihira. So, yun lang. So, kung ang 2019 po ninyo talagang todo-todo yung mga dagok, isipin na lang natin ngayon 2020, taon na natin to. Tama. I-claim natin yun. Oo, partner. Again, this too shall pass. Ano man ang Oo, pinagdaanan mo o grabe. pinagdadaanan mo ngayon, Trot. sana pagdating ng 2020, kung ano yung wish mo na magbabago sa buhay mo, tutulungan namin na maisakatuparan sa pamamagitan ng aming dasal. Kung tutulong, gusto niya magkabahay, tutulong ka, partner mo. Hindi, dasal-dasal lang. At di ba? napakahalaga naman ang pagdadasal. Totoo ka dyan. Ay, nako, nakakalurke. Yung isa nating magulang, sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2014. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi hanggang ngayon, nakalipas na ang Pasko, mainit pa rin ang ulo ko sa mister ko dahil wala man lang siyang tinupad sa wishlist ko. Kulang sa dasal. Kulang sa halik, kulang sa lambing. Simple lang naman ang mga gusto ko. Yung una, gusto ko po ng bagong walis. Hindi niya man lang ibigay kasi po yung walis po namin sobrang pudpud na, nakakasakit na po siya. Hindi niya ako binigyan ng walis. Okay. Sabi ko, hindi na nga ako humihingi ng vacuum, walis lang, hindi pa maibigay. Tapos, humingi din po ako sa kanya na nasa wishlist ko, kahit man lang gift certificate para sa massage, hindi niya pa rin po binigay. Nakakalungkot lang po dahil humingi din ako ng tsokolate, hindi rin po ibinigay. Naiintindihan ko naman po na isang kahig isang tuka kami. Pero totoo ba? Maski walis hindi maibigay? Kaya hanggang ngayon, ang sama-sama ng loob ko. Tama ba itong nararamdaman ko? Hindi naman siguro labis ang hinihingi ko. Please help me po. Padalang kita ng walis. Issue talaga yung walis. No, baka naman kasi pag nakikita ni Mr. na hindi ka nagsusuklay, may walis pa sa bahay. Andiyan pa pala yung tambo. Oo, nasa ulo mo.
Akala niya, dual function yung hair mo. Yung hair mong tegi na, o diba? Kaya ito lagi ko sinasabi, kapag kang misis mo ay haggard, sa palagay ko, kasalanan din talaga yan ng mister. It's either wala kang binibigay na extra budget para magpaganda siya, o di naman kaya masyado mo siyang sinistress kaya pumapangit siya. Dalawang bagay lang yun. Okay, hindi mo din nire-remind. Alam mo, mag-conditioner ka minsan, di ba? Mga gano'n, makakatulong kasi minsan nakakalimut na yung mga misis natin o yung mga misis ninyo. Sa mga sarili nila. Oo. So, ang mga lalaki yung taga-remind na, uy, baka ano ha. Oh, namiss ko na yung maganda mong buhok Oo. Yung mabango at malambot mong buhok. Correct. Diba? Ngayon, amoy ano na amoy mantika, amoy sabaw, amoy Amoy kisame. sibuyas. May amoy, diba? Alam mo, nakakalungkot talaga kapag ka nag-e-expect eh. Kaya, dapat wag mag-expect para hindi masaktan. Ganon. Correct, pero yung kaya lang, ang simple kasi, mabuti man lang kung ang hiniling mo talaga ba, bagong cellphone, o kaya, tawag, basta yung mga mahihirap na i-achieve, isang set na mga mahaling pabango o kaya mga pangkolorete sa mukha. Makarating sa isang lugar na gusto mong puntahan. Oo, yun yung mga medyo mahirap kung kahit isang tuka. Pero walis, magkano lang ba walis ngayon? Ang walis tambo. Unless ang sinabi mo is, gusto ko ng walis specifically nakalagay Baguio City nakalagay. Yung babiyahe pa yung mister mo, unless ganon. Oh. Kasi yung walis kung, halimbawa, walis, dalawa lang naman ng klase ng walis eh. Walis tambo o tingting. tingting. Pag walis tingting, merong 25 pesos, 50 pesos, magandang klase. Pag walis tambo naman, may 75, 100 pesos. Oo. Diba para maging issue at makarating sa tambalan, Kaya ito problema mo nga sa eh. walis. Alam mo, feeling ko parang more than yung hindi na ibigay yung wishlist, yung more than yung material na bagay na hindi mo natanggap is yung idea na hindi in-effortan yung wishlist. Kumbaga parang hindi ang para sa akin importante kasi yung wishlist eh. Kasi at least hindi na mahihirapan yung magbibigay ng kung ano ibibigay sa'yo. Oo, kasi sinasabi mo na kung anong gusto mo, kung anong kailangan mo eh. 'Di ba? Yun yung kagandahan doon. Tapos, kaya nga siya list kasi kung hindi mo nga afford yung isa, meron pang mga iba na mga pwede. Tapos hindi binigay sa'yo, nakakasama nga naman pala ng loob. Kumbaga no? parang kung yung nararamdaman mo legit na hindi tinupad yung wishlist mo, plus yung nasa list, hindi naman din mahirap. Oo, 'Di ba? tas Yun diba, yung hindi pa ibibigay. kaya no? nga eh. Kung ako yan ako, pasasabuhan ko yung mister ko ng plapla. Yung yung pasabog nakalagay doon sa loob na isda na plapla. Para kumalat sa mukha niya maging mapanghi siya. Para maging siya. Nakakainis, hindi ko maintindihan din kung bakit eh. Iniisip ko parang sobrang tindi ba, sobrang tight na parang even an extra 50 pesos or 100 pesos ay may bigat. May mga ganun eh, nasa sobrang tight, 'di ba? Ang dami ko may kaibigan kasi ako partner na may sari-sari store at dun sa sari-sari store niya, dun niya nakikita yung iba't ibang uri ng mga bumibili. Nandyan yung mga magpapabarya lang, nandyan yung mangungutang, nandyan yung magpapaload ng marami kasi may kadaldalan. Nandyan yung magtatanong lang, hindi naman bibili. Correct, totoo yan. May ganon. Tapos nandyan yung construction worker na ganito lang ang halaga, tapos itatanong kung ilan yung pwede mabiling itlog o noodles kasi paghahatian ng pamilya na 6, mga ganon. So baka ganon, partner, na parang talagang walang-wala. Walang-wala. Or kwentadong ang bawat piso na meron sila. Correct, ganon. Kaya siguro ultimo walis ganon. hindi maisingit sa budget. Kaya para gawing wishlist na ganon. Correct, ganon. Wala lang, trying to understand your husband. Or addict ba siya? Bakit hindi niya natupad kahit isa doon? Ang dali-dali lang ng walis, di ba? Ganito na lang gawin mo mamaya. Pag uwi mo, dating ng mister mo galing sa bahay, ay galing sa trabaho, ikalat mo lahat ng mga gamit. Yan. Pag tinanong, bakit ang kalat-kalat? Ay, nako. Sabihin yan. mo, walis bakit? nga May tayo, walis, wala tayong pambili. di ba? May walis ka? Oh. Kung may walis tayo, sana walang kalat dito. Sana malinis to, di ba? di ba? Pero alam mo, isang na-realize ko din dito sa kabisya natin na nag-PM is that yung mga wishes ng mga nanay, iba na sa wish mo nung 20 years old ka, no? Nagbabago, Totoo. kumbaga parang yung preferences mo, they change eh. Kung halimbawa, nung nasa 20s ka, ang gusto mo bag, sapatos, makeup, ganyan. Dadating yung panahon na walis tambo na yung gusto mo, panibagong vacuum. Ako partner. Yung mga nagagamit na, more on needs na. Meron akong isang,
tumitingin-tingin ako sa mall, naghahanap ako ng pangregalo. Tapos makakita ako ng isang bagay na mura lang. Tapos kasi minsan sasabihan ako na parang, ano pa bibigay ko sa'yo, Nicole? Parang kaya Kasi mo naman lahat. Oo, ganun. Oo. Pero hindi eh. Halimbawa, bigyan mo ako ng bumbilya. Oh my God, ang saya-saya ko sa bumbilya. Hindi, meron ako nakita na, ano ba yung nakita ko? Bumbilya. Oo, battery ba or bumbilya na parang sabi ko, bakit yung mga tao, hirap na hirap akong regaluhan? Ano ba naman yung bigyan niyo ako ng battery? Kasi yung, halimbawa, battery na AA o kaya AAA, yan yung mga lagi nawawala sa bahay namin eh. Yung kung kailan mo kailangan magpalit ng baterya ng relo Ng remote. o kaya ng remote, saka wala. Yung effort ka pang pupunta ka ng mall o kaya ng tindahan para bumili ng battery. So, para sa akin, bigyan mo ko ng battery as a Christmas gift. Napakalaking bagay. No? Tapos Oo. doon ka lang na-realize na parang, Saan taas ng value nun, ha? oo, Kaya yun. Oo, battery kaya yun. Hindi, alam ba, gets mo, partner? Yes, Parang, yung priorities change eh. Na parang, kapag ka binigyan mo ako binigyan mo ako ng sandok, partner. Parang feeling ko, ang saya ko sa sandok. Di ba? Pero parang, Hindi ko alam kung ano magiging interpretation ko sa mga gusto mo ngayon. hindi, partner. Kasi yun yung mga bagay na minsan, akala nyo lang kasi for some people na mahirap regaluhan. Hindi talaga. Kasi there are some things that they don't buy agad eh. Alam mo, yun nga, battery, yung mga ganyan. Alam mo, kalimbawa, merong isang year, partner. Siguro lahat ng relo sa bahay niyo hindi umaandar. Big deal sa akin yung battery. Hindi kasi lagi siyang issue sa akin, partner, na Yung mga remote yung hindi gumagana. lagi siyang, hindi kasi yung anak ko, partner, laging yung mga, madami siyang toys na battery operated eh. Okay. So kung and usually kapag ka toys ng bata, 6 yan. 6 na battery, 6 na AA, 4 na AAA, 'di ba? 3 ganun. So nauubos doon yung mga pang remote control, tsaka pang Tama relo. kasi ginagamit yun, tinatanggal nyo muna yung baterya sa orasan. Correct. Tapos nilalagay mo dun sa kung ano mang laro, anong anak mo. See? Tama, di ba? Ganun talaga, priorities change when you're older. Hindi na sa, wow, tuntua siya sa battery, baliw na ba to? Hindi sa ganun, parang, di ba, parang, ang punto ko is priorities change. Kasi, alimbawa, meron ng isang taon, partner, na hindi ko matandaan, yearly kasi pare-parehas lang binibigay ko sa mga tao. Merong isang year na tuwang-tuwa ako dito. Hindi ko alam kung natuwa yung mga tao sa binigay ko. Kasi para sa akin, very functional siya eh. Okay. Yung partner, natatandaan mo ba yun? Yung year na nagbigay ako ng screwdriver, yung marami. O baka natambak mo to sa mga gamit ko, hindi nabuksan. Parang wala naman ako natanggap nun. Ako sa'yo. Yung mga palabas yung mga regalo mo. Hindi ko alam kung saan mo paglalagay. Pero lahat yun yung binigay ko. Na ano siya, partner eh. Isa siyang bugkos na pag inangat mo, may iba't ibang dulo ng screwdriver. May maliit, may malaki, ewan ko natatanda mo. Nung nakita ko yun, partner, sabi ko, wala, ito na. This will be my Christmas gift to everybody. Kasi yun yung isang bagay na lagi din nawawala sa loob ng bahay namin. Kung kailan mo kailangan ng screwdriver. Again, ito yung para sa mga toys ng mga anak ko to, partner eh. Yung kung kailan mo kailangan ng pambukas sa ilalim, laging wala. Tapos kung meron masyadong malaki o masyadong maliit, yung napili kong yun, partner, iba't iba siya ng Perfect size. siya. Tapos compact mga siya. fit niya, okay. Maliit eh. Compact. As in, ang liit niya talaga. Parang naalala ko na nga yun. Kasya sa kamay. Smaller than the hand. So, kasya sa gitna ng hand. So, tapos na-fold kasi siya eh. So, para sa akin, very functional siya. Na parang, okay, kung nasa 20s ako, hindi ko ito may isip iregalo. Bakit ako magregalo ng screwdriver? Pero dahil nga, nanay na ako, tapos issue ko laging screwdriver. Feeling mo magagamit to ng lahat ng tao. Tama ka naman. At totoo naman din, di ba? Hindi functional yun. Sino sa mga kaibigan nyo nagbigay na ng screwdriver? Wala pa. Wala, di ba? Wala. Sino sa inyo nakatanggap na ng Philips ngayon? Di ba? Sino nakatanggap ng Philips? Ako, partner, makatanggap ako ng Philips. Oh my God, big deal sa akin siya. Lalo kung para sa akin. Pero sana lahat may intindihan na makakatanggap. Kasi pag hindi nila naintindihan, ang weird yung nagbigay ng regalo, binigyan ako ng Philips. Pag bata kasi hindi may intindihan eh. But kung halimbawa matanda ka na, tapos makatanggap ka ng Philips, parang, grabe, binigyan ako ng Philips. Thank you ha. As in, ang saya talaga neto. Totoo kasi minsan... Hindi, hindi kayo nagkamali lang siya ng bigay. Hindi ka nag-recycle lang siya. Ewan ko ha, ako lang ba to? Kabisyo, pero I think it's I think people can relate to
priorities change and your preferences for gifts change as you age. Tama. 'Di ba? Tingnan mo, ito perfect example yung nanay na nag-PM sa atin. 'Di ba? I'm sure nanay nung nasa Parang 20s hindi lahat ka. maintindihan, pero Oo. 'Di ba? Pero pag pinilit mong intindihin, oo naman, Ako, may sense naman eh. kanina ko pa iniisip parang Yung grabe. paano naging issue yung walis, paano naging issue diba? yung isa pa? Walis, GC sa massage, Oo, tas tas yung tsokolate. Diba parang para sa iba, ang simple lang naman, pero para sa isang nanay, napudpud na yung walis tambo, Oo. 'di ba, na hindi niya mabili, na inilalambing niya lang naman, big deal yun. Para sa isang nanay na ang tsokolating kakainin niya, isusubo niya lang sa anak niya, bigyan mo naman ako sa Pasko, big deal din yun. Para sa isang nanay Tama. na ang tigas-tigas na ng likod sa dami ng lamig, 'di ba? Big deal sa kanya yung makatanggap ng 250 pesos na GC sa isang massage, 'di ba? Na Correct. massage. Yung bang ganon. So yun yung punto ko dun sa screwdriver, Philips, battery. Alam mo, ba? pinakamagandang regalo na receive ko, naalala ko lang. Oo. Mula sa'yo, is yung ano... Screwdriver nga. Hindi. Alin? Yung parang ano siya eh, parang gripo na ano. Ah, Oo, na parang hindi gripo naubos yung na. tubig. Oo. Oh, ilang taon ako nun. Naka-display sa bahay namin yun. Hanggang ngayon? Oo, pang mayaman kasi Buhay. na-amaze sila. Pag may bisita sa bahay namin. Natutuwa sila, Oo, no? yung mga galing ng ano, yung mga kamag-anak ko sa probinsya. Yung galing, saan lumalabas yung tubig? Ano kasi siya? Kulit lang siya, hindi na pupuno yung pitchel. Oo, display po siya na parang may tubig. Tas Oo, ano, oo. may gripo, tas may pumapatak na Oo. tubig. Natatandaan ko, partner, gift ko yun ng 20s ako. Tagal na, di ba? Diba? Ang tagal na. Baka Boy, naman meron pang isa pang gano'n. wala na akong makitang ganun eh. Tapos simula noon, parang na-realize ko every year, nag-change siya. Depende sa budget. And Oo. depende din nga sa sa nakikita kong parang pangangailangan, parang ganun. So, nag-change lang yung priority. So, mabalik tayo dun sa nag-PM. Siguro dapat sabihin mo sa mister mo na, priority ko naman tong linisin yung bahay natin. I-prioritize mo naman yung gusto ko. Kasi totoo din na nga naman, no, maaaring para kay mister, baliwala yung mga bagay na yun, parang ano ba yan, ginagawa mong issue. Pero kung iintindihin mo si misis, may hugot naman pala talaga. Correct. Malay mo, takam na talaga siya makakain ng tsokolate. Correct. Diba? Gustong-gusto niya na magka-diabetes. Diba? Alam mo yun? Ibigay mo na yung simpleng kaligayahan kung tutuusin. Ano ba Buti nga naman? mababaw ang kaligayahan ng Kaya misis nga, mo, yun nga yung sinasabi ko kanina, partner. Hindi naman siya humiling ng mamahaling bagelya. Tama. Hindi siya humiling ng trip to somewhere else. Wala siyang Correct. hiningi-hiniling na gadget. Isipin mo, walis tambo. Tama, yung tsokolate, hindi naman ibig Tsokolate. sabihin mamahalin yung honey, bigyan mo na ng honey. Oo, magkano naman yung honey? Honey ba Diba? yun o honey? Hindi ko rin alam. Oh, honey. Parang nakakauboy honey. Choknat na nga Oh, lang, chocolate na lang. Diba? O mali mo yung mga ganong simpleng ano lang, di ba, kaligayahan niya. Pero kung magbibigay ka naman ng henny, kabisyo. Huwag naman isang damihan piraso mo lang. naman. Damihan mo Isang naman. supot na. Tsaka kung ako yung Mr. Isang pack Partner. na. Tsaka kung ako yung Mr. Partner, ano ba naman ibigay ko yung 3? Oo. Pero then again, ulitin ko, hindi natin pwedeng i-judge kasi hindi natin alam yung kwento eh. Baka sobrang hikahos na every cent matters. Tama. Diba? Baka naman Posible. yung mga friend mo dyan sa area na yan, hindi nga sila humingi ng kahit ano sa ano nila. Sa bagay. Pero para sa akin, yung nakapag-data ka, Oo. hindi naman kayo sobrang hikahos. Nakapag-set ka sa tambalan, may gadget ka. Oo nga. May para Joke tayo nito eh. Binigyan lang tayo ng problema. Hindi, pero Binigyan tayo ng isipin. ang hugot lang namin dito is, kung may hiling, tapos parang feeling mo naman, deserve niya. Tsaka Diba? Kung hindi buong mabigat taon, ibigay mo na. oo, hindi na pinag-iisipan yung mga ganyang klase mga bagay. Tama. Hindi pa tapos ang taon, kabisyo, makapit lang, baka kung yung ano yung nasa wishlist nyo, mabigay pa rin. Malay nyo hindi pa lang sumasweldo yung mga magbibigay sa inyo. Ay naku, kabisyo, sana po okay sa all right the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Bear Brand! Talaga namang nakaka-inspire ang kwento ni JV Kalayag. Correct, biruin mo pa lang bata pa lamang pinagsabay ng paglalako at pag-aaral. Ay, iba talaga ang
taong may pangarap na makaahon at magtagumpay sa buhay. Corrected Baya, kaya kailangan ng mga bagets parang katulad ni JV Kalayag, hindi lang tibay ng loob, tibay din ng katawan para abutin ang mga pangarap nila. Kaya mga mommies, bigyan po sila ng tibay na mas pinatibay pa ang New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ngayon, dinagdagan ng zinc versus previous formulation, tulong laban sa sakit. More din ng calcium versus Brand X base sa Rennie, 4 to 6 years old, tulong sa tamang paglaki. At syempre, huwag kalilimutan mga kabisyo na ang Bear Brand may iron at 100% vitamin C base sa Rennie, 4 to 6 years old. Basta-basta samahan lamang ng 3 balanced meals araw-araw. Kaya mga mommies, tulungan patibayin ng mga bagets dahil pag may tibay, kayang magtagumpay. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Partner! Yes, partner! Tuwang-tuwa yung mga kaibigan ko nang makabili sila ng Flair S8 Plus. Ay nako, yung kaibigan ko, happy-happy din yung sa kanyang Flair S8. Oh, yung isa pa ko pang kaibigan, tuwan-tuwa sa Flair S8 Plus niya. Pati yung Pro. And Pro. Di ba? Tinatlo niya lahat Yabang! Tatlo, sa bagay, affordable naman yan. Kaya kung ikaw interesado ka ring malaman ang tungkol dito sa Flair S8 series, pwede kayong pumunta sa pinakamalapit na Cherry Mobile sa inyong lugar. Cherry Mobile, experience intense! Always your number one SM radio station.